tambalang kumikinang. Oliala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Ash, isang tumblerina at dating OJT noong 2007. Dating OJT natin. Ang dami ko pong natutunan sa inyo na hanggang ngayon, bit-bit ko pa. Talaga ba? Noong 2007, ang lakas ko magyosi. Alakas kong uminom. Okay, sige. Hindi ko kailanman malilimutan yung mga kwentuhan, tawanan, at yossi break natin sa labas ng MBC. Tingnan mo, meron pa ako mga OJT nakakasamang magyosi nung araw. Sa bangko man ako napadpad para magtrabaho, bahagi na ng buhay ko ang radyo. Kaya naman ngayong katatapos lang ng Pride Month, naisipan kong ibahagi sa inyo ang rainbow love story ko. Nakilala ko si Sky sa trabaho. Hindi ko alam kung paano kami naging magkaibigan kasi magkaiba naman kami ng personalidad. Madaldal at makulit ako habang tahimik at kalmado siya. Mabilis kong nahahalata na espesyal ang trato niya sa akin. Lagi niyang inaabangan ang break ko para sabay kaming kumain. Pagkatapos ng trabaho, kinukumusta niya ang araw ko. Kapag weekend, buong araw kaming magka-chat sa Messenger. Isang araw, tinanong niya ako kung anong pakiramdam na may karelasyong kapwa lalaki. Nalilito daw kasi siya sa sarili niya. Kinuwento ko yung mga naging karanasan ko. Pagkatapos kong magsalita, umamin siya. Gusto daw niyang subukan dahil sa tingin niya, nahuhulog na siya sa akin. Nung una, parang eksperimento lang. Medyo awkward pa nga dahil mula sa pagiging best friends, naging mag-boyfriend kami. Pero habang tumatagal, lalo kong nakikita kung gaano siya kaseryoso. Taga-south siya at taga-north ako pero bumabiyahe siya para magkita kami. Lagi siyang nag-iiwan ng cookies o chips sa locker ko. Lagi siyang may maliliit na regalo na hindi naman kamahalan pero ramdam na ramdam mong pinag-isipan. After 6 years, nag-live-in kami. Gaya ng ibang taong magkasama araw-araw, nagkakaroon kami ng mga tampuhan at hindi pagkakaunawaan. Pareho naman kami na may mali, aminado kami. Pero may nagawa siyang pagkakamali na sobrang nakaapekto sa mental health ko. Pinagsisihan naman niya. Ilang buwan niya akong sinuyo at paulit-ulit ko siyang tinatanggihan pero paulit-ulit din siyang bumabalik. Hindi siya napagod na ipakita sa akin na gusto niyang itama ang pagkakamali niya. Sa huli, pinili kong magpatawad. Napagtanto ko na hindi nasusukat ang buong pagkatao ng isang tao sa pagkakamaling nagawa niya. Lahat naman tayo nadadapa. Kapag nagmamahal ka, hindi ka lang mananatili kapag masaya ka. Dapat you will choose to stay para tulungang makabangon ang mahal mo kahit nasasaktan ka pa niya. Hindi ako nagsisisi dahil binigyan ko siya ng isa pang pagkakataon. Hindi niya kasi sinayang. Mas naging maingat na siya, mapagmahal, at mabuting partner. Mas pinatatag din ito ang relasyon namin. At 19 years na kami noong June 25. Halos kalahati ng buhay namin, magkasama kami. Maraming salamat po sa pagbasa ng kwento ko. Mahal na mahal ko po kayo at ang programang patuloy na nagbibigay ng pag-asa, aral at inspirasyon sa napakaraming
Pilipino. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Ash. Ayoko nang bumitaw. Ash! Merong sinend na picture for our eyes only. Titingnan ko kung maalala ko kung sino siya. Kaya lang, na-realize ko, ulam ko nga kanina, limot ko na at lagi kong sinasabi yan, yung pa bang nag-OJT noong 2007? Yung last month nga na nag-OJT, Hindi mo ko matandaan eh. Si Kim Chino nga na nag-OJT dito, hindi ko rin matandaan eh. Diba? Eh samantalang si Kim Chino na nag-audition dito, ang dami niyang naaalala tungkol sa aming lahat. Oo. Tungkol sa ating lahat, Sabi diba? niya nag-OJT daw siya din. Walang nakaalala. So, subukan ko, pag tinignan ko yung picture ko, maalala kita. But Ash, thank you. Una, dun sa part na sinabi mo na ano man yung natutunan mo, whatever it is na natutunan, well, bata pa lang din naman ako noon, pero may natutunan ka na sa akin. It's just a realization na hindi naman sa matatanda lang talaga tayo natututo. Maski sa mga bata, natututo tayo. So, may mga natutunan ka sa akin at 2007. Oh my God, how young I was. Wala pa akong 30 years old. Pero thank you so much. Nabitbit mo hanggang ngayon. Oo. Natuto ka sa version ng Nicole Yala na Yes. gano'n. Yun yung mga time na galit siya sa mga lalaki. Correct ka. Ano man Pero naghahabol din sa lalaki. Correct. Pero hindi naman kaya walang lalaki. Galit sa lalaki, yamot sa lalaki, pero hindi naman mabubuhay na walang lalaki. Yung may natutunan mo sa akin, Ash, diba? But thank you for sharing that. It's so nice to know that years later, diba, may sarili ka mang career, diba, may kabisihan ng iyong buhay, you still get to listen, whether it's on radio or podcast na, diba? So, salamat. And congratulations sa inyong dalawa. Ako para sa akin, regardless kung anong gender, the fact na, and regardless kung relationship man ito with another person or with a career or with a business, diba? It's very bongacious na nagtatagal na maraming taon. Ibig sabihin, you were able to withstand so many challenges, maraming mga pagsubok. Ayan, may pinakita sila. Na ano? Pwede ba? Hoy, bawal! For our eyes only! Oh, for our eyes only yun! Oh, sorry, hindi ko kasi nasabi. Pinorward kasi yun ng writer. Tapos, for our eyes only. Oo. Matagal bang naka-flash? Oh my God, sorry. Sorry na po, wag na po magalit. Wag na Ayan. magalit, Ash. Oh, but anyways, diba, para naman sa mga nakakilala sa inyo, alam naman na you're together for 19 years. Mahirap naman yata itago yun. Correct. Mukhang hindi naman tago ito, pero Oo. congratulations. Ayan. Oo. Ayan. Well, siguro sa sa mga ganyang klaseng sitwasyon na minsan may mga pinagdadaanan din talaga, pero pag para talaga kayo sa isa't isa, in whatever gender ha, Correct. talagang babalik at babalik ka eh. Gusto ko yung sinabi ni Ash about pagpapatawad. Na hindi dapat masukat yung pagkatao mo based on just one mistake. Totoo. Diba? Hindi, at maswerte yung jowa mo sa'yo kasi pinili mo magpatawad. May mga taong hindi naman natin sila masisisi kung hirap silang magpatawad. Sabi mo nga, diba, kung ano man yung ginawa ng boyfriend mo noon has caused you so much mental anxiety, diba? So, hindi lahat ng tao kayang makalimutan yun. But you were able to do that. So, bongga ka doon. Oo, sa meron part kasing na yun. meron mga relationship na pinatawad pero hindi kinalimutan. So, laging pag nag-aaway, laging lumalabas yung issue na yun. Correct. Which nagiging unhealthy din ko minsan. Tama. Ako, inaamin ko sa asawa ko, ang dami ko rin ginawang mga pagkakamali, kasalanan. Hindi Pero, ka naman perfect eh. Oo, lahat Mas mga naman tao eh. ka talaga dati. Lahat naman eh. Oo. So, ang importante lang talaga yung forgive and forget. Yun yung pinaka-importante na hindi totally makakalimutan pero dapat binabaon at hindi na siya pinag-uusapan, hindi na inuungkat yung mga nakaraan. Tama. Oo. So, yun na. Yun na yung masasabi namin tungkol dito sa kwento mo. Happy kami para sa'yo na natagpuan mo yung The One. Congratulations on celebrating your 19th anniversary. Wow. At naway maging inspirasyon po yung mga tao sa paligid ninyo na kung papaano nga ba tumagal sa isang relasyon. Ang sabi ko nga, di ba, whether it's a relationship with somebody or relationship with your career or
negosyo or kung ano man, organisasyon, the fact na tumatagal ito ng maraming taon, ibig sabihin, kinakaya ang lahat ng mga pagsubok. Hindi lahat ng oras bed of roses. Tama. May mga oras talaga na nakakainis, nakakayamot, nakakagalit, pero kinakaya. So, walang perfect na relasyon, walang perfect na trabaho. 'Di ba? Walang perfect na career. Lahat yan medyo may mga pagdadaanan ka. Actually, yung mga pinagdadaanan mo, yung problema na kinakaharap mo, yun din yung nagpapatibay sa iyo. Yun naman din talaga. Oo. Boring kasi pag walang problema. Correct. Hindi, tsaka pagka walang conflict, kabisyo, Hindi ka healthy. mag-grow. Oo. Hindi ka mag-grow. Correct ka. Oo. Kailangan talaga merong mga conflict na ganyan. Mhm. Mahalaga yun. Oo. Pampatibay ng sikmura, pampatibay ng ng lahat. Tama. Oo. Congratulations! And Congrats. salamat din for sharing your story with us. Meron akong nabasa dito, sabi niya, ang ganda mo naman today, DJ Rakitera. Wow! Iba talaga nadadala ng makeup na mga kabisyo. Bumata ako ng 15 years. yung Nicole Yala naging rakitera. Kakapanganak lang. Nakakaloka. Bagong panganak. May after pregnancy glow. Yan. But thank you so much. And speaking of nagtatagal ng maraming taon, congratulations sa ating AM station na DZRH. Yes, DZRH. Ayan, 87th anniversary. Correct, today. Ang daming Oo. tao nga sa baba, mga bisita, mga pinagseservisyohan Oo. nila, mga binibigyan nila ng tulong. Ako ay natutuwa din dahil syempre party din naman ako ng DZRH kasi may programa din ako doon. Correct, di ba? Tuwing kailan mo yung programa mo doon para sa mga hindi nakakaalam? Actually, kasabay na programa natin. Ngayon. Kanina pa, 12:30 to 1. Ayan. Ayan. Sa Kwento and Awit. Ano yon? Ano do? Drama ba yun? Drama yon. Ako yung host ng drama. Ayun. Ganyan. So, yun. Ganun ang mga eksena. Kami din naman noon ni Christopher, naging part din kami ng DZRH for a while. Kasi hindi na kinain ng lalamunan namin. Kasi isipin mo, sigaw-sigaw kami sa umagang 11, tapos pagkatapos nun 11 to 12 DZRH. Oo. Parang namatay naman kami din. Pero we're happy to be Ayan. part of DZRH. Dati din yun yung pinakamahabang oras na on board ko kasi 'di ba dati nakasalang kami ni Totoy Bato alas 4 hanggang alas 8. Tapos si Tanghenyo sasama sa tambalan. Oo, At pagkatapos pagkatapos ng tambalan, diretso si Tanghenyo doon kay Deo Macalma. Di ba? Ano So, talaga? natigil lang yun kasi nung nagkaroon na ng sunog. Oo. 2019. Oo. So, lahat tayo, dahil sa 87 years na ang DZRH, may kwentong DZRH. Oo. Ako naalala ko pa dati kahit sa probinsya na elementary pala ako, naririnig ko na yung kauna-unahan sa Pilipinas. Yan. MBC. Oo. Ay, kaya ako DJ eh. Yun lang 3 letra. Hindi ko pa nakanta na maayos. Oo. So yun, naalala natin yung nagturo sa atin dito sa Love Radio ng pagdrama si Direk Badong Royales. Salvador Royales. Napakagaling, napakahusay na direktor. Yun talaga isa sa mga tinitingala na direktor at ang dami kong natutunan doon sa kanya eh. Alam mo, kasyempre kabatch siya ng nanay ko, Diego, ang yumaong si Direk Badong Royales. Ang description ng nanay ko kay Direk Badong nung time na nasa Bicol pa yan siya. Doon kasi siya nag-umpisa. Doon siya nag-umpisa. Sabi niya, para siyang Christopher. As in like, ganun yung level ng kasikatan, extreme, na parang pag lumalabas siya, akala mo talaga namang matini idol, ganun. So, ganun po talaga yung eksena ng radyo nung araw na kasi wala pang social media. Talagang ang mga personalidad ay mga galing sa radyo. Tama. O, diba? Kaya mabuhay po ang DZRH! Mabuhay po ang DZRH. Nakita ko nag-message yung asawa ko sa Facebook Live kung pwede daw pumila. Sa DZRH. Sa DZRH. Pwede. Pwede. Pwede kang pumila para sabihan kanila, ang taba mo, sir, hindi mo po kailangan. Nakakaloka. Ayan, so many congratulations sa mga kapatid natin sa DZRH. Correct. At dun sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok, maraming salamat. Kung gusto nyo mag-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!